Ganito ako dito ka-busy mga kastig. Sa ating trabaho. Kaya ako dito na dimoni. Kaya ako yung kasama. Wala akong mananahin. Kaya tingnan nyo. Yung gawa ko. Yan. Katabi ko lang din sa aking makina. Dito lang ako kumakain sa aking makina mga kastig. Tabi-tabi na yung pagkain ko dito. Wala na ito sa formal na pagkain. Kasi wala tayo sa pagkain. Wala tayo sa labisa. Mga kastig. Yung ulam ko ay isang tilapia na prito. Tilapia na prito. Tapos pusit na yung daing na pusit. Yan ang ulam. Sarap pag galing ito ng Bisaya, mga kastig. So, balik tayo doon mga kastig sa ating ginagawa ngayon. Busy na naman tayo ulit. Wala naman tayo panahon dito sa YT natin. Dahil nasrata na naman ito. 500 lang naman ito mga kastig. Ngayon ang aking gawa sa dati. Yan, nakahilira na. Naka-operation na lahat. Bubuin na lang. Malapit-lapit na lang din matapos. Yan, mga kastig. Busy na naman tayo. Dito lang tayo kumakain sa may baho ng makina. Shoutout nga pala dyan sa aking mga reporter na tumutulong sa akin. So walang sawang tumulong. Malapit na tayo makabalik mga kastig. Nagimuni tayo. Pasensya na sa aking mga members dyan. Dahil din na bagay malalaki na mga bahay niyan. Madeline Arsiaga. Shoutout sa inyo. Ito Tampuho Vlog at sa ating mga kasama dyan sa lalo na kay Boss 8 Head, nalapit na tayo makaahon. Tapos sa ating what's our na binubuo malaki pa, hintay ka lang at may kalala dyan din yan. So, yan ang mga kastig. Natapusin ko na lang kung ang pagkain. Marami tayong ulam. Wala namang kanin. Hindi, kukuha tayo sa kaldero. Saglit lang Diyan lang kayo mga kastig. Babalik ako. I shall return. Ito lang ulit mga kasig. Wala na tayong damit-damit sa harap ng kain dahil paspasa na to. Magkagtak ako ng power. Kain-kain tayo lang. Press lang pasupport lang sa aking YouTube channel. Maluoy. So, kain ko na lang kayo dito mga kastig. So, hanggang dito na lang mga kastig yung aking video. Sana gustuhan niyo dito yung aking premiere. Shout-out na lang dyan sa ating mga kasamahan sa YT. Ating mga friends, mga supporter. Bye-bye! Bye-bye na!